Sandali sis, baka hindi mo kayanin assumption. Assumption naman, 'di ba? Burara sis, peace tayo. Hindi na tayo friend. Ayoko ma-disappoint yung tao na ang ganda-ganda ko. Tapos pag walang makeup, eto pa rin itsura ko, ganyan. Gusto ko makita talaga niya kung ano yung itsura ko. Except, may exemption naman. Yan lang talaga. Ang totoo is introvert talaga ako. Actually, noon, wala naman itong introvert eh. Ang tawag ko sa sarili ko noon is loner. Kasi gusto ko ako lang mag-isang parate. Ayoko yung ibang tao. Good in budgeting, loving mother. Yung pinaganda pa niya yung una. Tapos yung pagkalas talaga. Ayan, doon tayo. And wife, but no good in organizing. Maklatter po. Hello guys! Christine, sa mga hindi nakakilala sa akin, welcome to our family budget. And sa mga bago nating subscribers, alam kong medyo marami yung mga bagong subscribers natin ngayon. Welcome po sa ating pamilya. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click mo na yung subscribe button dyan sa baba. Yung pula, please mag-click na yun para ma-notify ka din. And yun, ngayon is ipifilm itong assumption. Hindi ko pa nabasa ito. So, ang medyo nabasa ko lang dito yung sa Instagram. So, hindi ko pa napag-isipan yung aking isasagot. So, on the spot ito. And, kasalukuyan kasi ini-install ko pa yung YouTube sa isang phone para makita ko yung mga comments nyo sa YouTube community. Inan-install ko kasi ito. Kasi akin kasing gumagamit na phone na to. Kaya inan-install ko yung YouTube. So anyway, dito ko sa labas ng bahay. Kita nyo yung maitim dito sa aking mukha. So, dami ko na nasabi. Pero ito yung mga assumptions niyo. So, nag-post ako sa Instagram, sa Facebook, at saka dun sa isa kang YouTube community. Yung ano yung assumption nyo sa akin. And may mga nag-comment sa inyo. Nagulat ako sa YouTube. Marami palang comments doon na dagdag. Simulan natin. So, since nagda-download pa lang ako ng YouTube, ito lang muna sa Instagram yung unahin ko. So, ito yung mga assumptions. Medyo yung iba, At saka pala sa YouTube, may mga comments na nag-delete. Ang daming comments na nag-delete. Yung iba mga mean, pero hindi ko alam, bakit nag-delete? Anong problema nyo, ha? Yung mga problema nyo, bakit kayo nag-delete nyo? Kasi nag-delete sila. So anyway, unahin ko si Mrs. Diary. Hi sis. Hello sis. Masarap kumain sis. Diba? Ito talaga yung bungad. Masarap kumain sis. Katulad ko. Peace and love. Ikaw kumain. Masarap kumain. Actually, yung mga kagaya namin ng mga chubby, hindi ko piniklaim talaga na mataba ako. Chubby lang talaga ako. May pagka-claim talaga na nagaganap dito. Hindi ko piniklaim talaga na mataba ako. Chubby lang yun, chubby. Sino ba hindi nakasapang kumain? And si Shim Shirley, ito talaga. Ha. Sandali sis, baka hindi mo kayanin assumption. Assumption naman, 'di ba? Burara sis, peace tayo. Charot lang. Hindi naman burara. Actually, mahilig talaga ako maglinis. Kasi ang dami nag-comment dito sa inyo about sa yung hindi ako naglilinis ng bahay, kanyan. And actually, mahilig talaga ako maglinis, guys. Totoo lang. Nung wala pa akong ginagawa talaga, yung as in, plain housewife lang talaga ako. Mahilig ako maglinis. Ever since yung kami pa ni Papa, nung wala pa kaming anak, hindi ako maglinis-linis sa bahay nila, as in, hindi ako makapakali. Hindi ako mapakali talaga. Kasi naghahanap ako ng mga gagawin. Nung naging nanay na ako, naging negosyante na ako, tapos ngayon naging YouTube pa ako. Dalawa pa yung inaalagaan ko, kasi si Papa inaalagaan pa rin eh. Alam mo yun, yung asawa natin, sila yung mga pangalawang anak natin. Diba? Iba na yung priority ko, parang feeling ko, minsan nga, hindi ko hinugasan yung plato. Pinapahuli ko siya, parang inuuna ko yung time sa family ko, ganyan. Sa plato, pwede namang mamaya na yan eh. Pero yun, mag-spend ka ng time sa family mo, importante yun. Kasi may mga tao kasing linis lang naglinis. Alam nyo ba, yung paglilinis is, minsan nagkakos din siya ng depression. Hindi ko alam nabasa ko lang siya. Kasi linis ka naglinis, tapos
na nakaka-stress din minsan kasi ayaw mo nang madumi, ganyan, nai-stress ka kasi ganyan. So, basta yung nabasa ko lang yun, hindi ko lang maalala kung saan ko siya nabasa. Pero parang ano din siya sa depression. Basta, yun, hanapin nyo na sa Google kung nang haba ng sinabi ko. Ito naman eto, ang hirap ito, basahin yung pangalan nito. It's Beba Bergate. It's Beba Bergate. Siya na. Di marunong mag-makeup. Ayun, di daw ako marunong mag-makeup. Ganito kasi yun. Oh, explanation talaga. Hindi, ganito yun. Kung saan ka nagpa-practice, kung saan yung pina-practice mo, doon ka talaga gagaling. Like, yung sa mga beauty vlogger, nung nagsimula sila, hindi naman sila marunong talagang mag-makeup. Nung tumagal-tagal kasi, di ba, tingnan nyo naman yung mga old video sa mga, yung pinakauna-una, mga sinaunang video nila. Hindi naman gano'ng kaganda yung makeup nila. Siyempre, pag tumagal, mas gagaling ka sa pag-makeup. So, depende kung ano yung pinapractice mo at kung ano yung prioridad mo ng ingay. So, ako, since yung pinapractice ko is hindi naman doon sa makeup thingy, doon ako pinapractice yung aking budget. So, doon ako mas magaling. Wow, magaling! Doon ako mas marunong. Yun yung word doon. Doon ako mas marunong sa pagbabudget. Yun, depende kasi yun sa pinapractice natin. Pero marunong ako mag-makeup. Hindi lang ako marunong mag-kailay talaga. Pero mag-makeup, okay lang naman. Hindi yung over na makeup kasi ayoko din ng sobrang ang ganda ko sa makeup. Parang hindi na ako. Ayoko ng ganun. Hindi ko lang. Gusto ko lang talaga yung natural na kasi ayoko ma-disappoint yung tao na ang ganda-ganda ko. Tapos pag walang makeup, eto pa rin itsura ko. Ganyan. Gusto ko makita talaga niya kung ano yung itsura ko. Except, may exemption naman yan. Except kung may mga occasions, may mga kasal, syempre kailangan natin yung makeup. Pero kung yung mga daily routine lang na mga yung normal lang, ganyan. Ito si Irene Octaviano. Teka, mag-login muna ako. Ayan, si Irene Octaviano. Sabi niya, resourceful, di mapakali, always doing something at dominant sa pamilya. And yes, napaka-resourceful ko. Hindi ko alam, yun yung aking talent talaga. Hindi ko alam. Yun, siguro, ganun, hindi ko alam mo sa past life ko kung ano yung ginagawa ko. Pero yun, totoo yan. Napaka-resourceful ko. Hindi din ako mapakali, oo. Always doing something. Hindi ko alam. Feeling ko ang useless ko pag wala akong ginagawa. Kailangan may gawin talaga ako. At dominant sa pamilya. Yan. Si Amira Kate, masipag magluto. Hindi ako masipag magluto. Simula nung ang dami ko nang ginagawa, may time na talagang tamad na tamad ako magluto. Hindi ako masipag magluto, guys. Wala lang akong choice. Wala lang akong choice talaga. Kaya, meron pang isa dito na comment sa Instagram. Ipapahuli ko lang to kasi mayroon ako mga idadagdag na mga sasabihin dyan. So, ipapahuli natin siya. And eto dito na tayo sa YouTube. Ayan. So, Josabel Bangkil. More uploads, sis, please. Hands-on ka kay Hagrid. Love you, sis. Love you, too. And, yun. Yes, hands-on ako Hagrid talaga. Ever since. Hindi ko siya pwedeng iwan na basta kung saan-saan na lang sa kahit sa mga lola niya. Parang hindi ako nagtitiwala. Natatakot ako kung saan siya mapunta. Yun. Kaya, ever since, kahit pumunta ko palengke, ganyan. Kahit saan ako pumunta, bit ko yan talaga. Ipon ko. Celine's Doves. Ang gabi yung mga names yun dito Sobrang busy, kaya palaging makalat ang bahay. Yes, yan talaga yung pinakatotoong sobrang kabisihan ko lang talaga siya. Medyo makalat yung bahay. And, nag-ano din ako na sana may maglinis sa bahay, babayaran ko na lang. Pero, hindi ko alam. Ayoko may ibang tao sa bahay. Parang, feeling ko yung paglilinis, hindi din nila mamimit yung expectation ko. Parang, gusto ko ako talaga yung gumawa. Yun, may ganun ako Hindi ko alam. Ito si Madeline Rendon. Magaling mag-budget. Super ma'am. Yan. Hindi ko ganun magaling mag-budget. May may mga times pa rin na nahihirapan pa rin ako. And si Rainy Joy. Mahilig sa food kaya di pumapayat. Pero budget pa rin. Hehehe. Love you sis. Love you too. Mahilig sa food. Yes. Mahilig ako sa food kaya di pumapayat. Actually, payat na talaga ako dati. Wow!
Sumabala ako nung nanganak ako kay Hagrid. So, at saka ayokong pumayat, as in pumayat at pumayat. Nakikita nyo naman sa, ano ko, nag-oatmeal ako, ganyan. Pero, hindi talaga ako nagda-diet na yung gusto kong magpapayat. Ayoko. Gusto ko yung may laman pa rin ako. May laman pa rin. Pero yung chan ko lang talaga. Medyo yung chan ko ngayon, lumitliit na siya ng lights. Tsaka yung dito, tsaka yung face ko, tsaka yung legs. Yan, yung gusto kong medyo bas-bawasan siya. Pero ayoko talaga yung sobrang payat. Gusto ko yung may taba pa rin. Si Queenie Rose Ujoy. Mukhang maldita. Wow. Suplada. Pero ang totoo, introvert or mas gusto family lang ang kasama. Tulad ko, gusto ko lang makasama family ko, my friends, kaso di gaano komportable. Mukhang maldita, yes. Ayan, napuno na naman siya. Mukha ako maldita talaga kasi dahil sa itsura ko, pag hindi ako nakasmile, ay kahit nakasmile ako, maldita mo yung tingnan. Pero, hindi talaga ako maldita o suplada. Ano lang talaga, ang totoo is introvert talaga ako. Actually, noon, wala naman itong introvert eh. Ang tawag ko sa sarili ko noon is loner. Kasi gusto ko ako lang mag-isa parate. Ayoko yung maibang tao. Kasi nasanay kasi ako na, nasanay ako na ako lang mag-isa talaga. Takot ako sa tao, guys. Dati, pag may bisita, alam nyo bang, natatakot ako pag may bisita, pumapasok ko sa kwarto. Parang yung kwarto ko talaga parang heaven yung tingin doon. Doon lang talaga ako nakastuck. Takot ako sa tao, takot akong kausapin sila. Pero pag nakausap mo naman ako, pag alam mo yung pag nakakausap ko yung mga pinsan ko, yung mga ganyan, grabe yung bunganga ko, guys. Grabe. Pero pag hindi lang talaga, hindi ko kabisado yung tao, natatakot ako. Mahirap ako magtiwala ng tao talaga, as in, mahirap ako magtiwala. Pero dun sa mga sister-in-law ko, kung nakikita nyo lang, hindi ko na pinakita dito sa vlog kasi nung time na pinakita ko sila, may nag-comment doon na parang may mga sinabi ako doon ano. Kasi iba kasi yung mga words namin minsan pag kami lang, alam mo yun, yung iba hindi naiintindihan yung language na ginagamit namin na ano, parang ano daw ganyan. So, wag na lang, hindi ko na lang sila ano. Pero yun, pa sila yung mga kasama ko, grabe yung ano namin talaga, iba. Nag-iiba ang tao ko, pero pag hindi ko kilala yung tao, yun, nag-iiba din ako. Ayan, assumption ko, stern mom. Hindi ko alam kung anong sabihin ng stern mom. Baka strict mom. Strict mom ka kay Hagrid, sorry sis. Siguro mas ikaw yung nagdidisiplina kay Hagrid. Assumption ko, mas mahilig sa pagluluto ang asawa mo. Baka strict mom ibig niya sabihin, hindi ko alam stern mom. Strict mom, yes. Sobrang strict ako. Sobrang, ako talaga yung nagdidisiplina kay Hagrid. Kasi si Papa talaga, hindi siya nagdidisiplina masyado kay Hagrid. And, lagi ko masabi kay Hagrid, pasasalamatan mo rin ako pagdating ng time. Kasi, yun, pasasalamatan niya rin ako. Kasi para din naman sa kanya, laging siya yung iniisip ko lagi. Kaya ako nagiging strict. Minsan naaawa ko sa kanya, gusto ko niyang pagbigyan. Pero, iniisip ko din, hindi pwede kasi parang baka ma-spoiled siya or basta ang dami kong natutunan sa aking pagiging nanay na talagang ako lang yung nag-ano talaga na kung paano magdisiplina. I do my research kung paano. Ayun, napuno na yung SD card ko. Yun, nasa na ba ako? Ayun. Tapos, si Maisie Gatdula. Hi Christine, sis, malayo na nga ang narating nyo. Congrats sa iyo and to your family. Yun lang po, thanks. Thanks so much. Hindi naman malayo nga. Hindi naman malayo. Okay lang. Okay. Gemzy Ogs. Grab si Ogs. Hands-on, mami. Parang hindi marunong magalit. Pa-shoutout po. Gemaline Agusto from Bukid. Uy, hello. Gemaline Agusto. Taga ano pala to, Mindanao. Natutuwa talaga ako pag may mga taga Mindanao, taga Cagayan na nag-message sa akin. Totoo. And hands-on, ma'am. Yes, sobrang hands-on ako. Hindi marunong magalit eh. Hindi totoo yan. Hindi ko na nakikita sa vlog. Kasi syempre hindi ko lang pinapakita. Pero nagagalit ako. Pero may reasons naman na nagagalit ako kay Hagrid. Ayan. And Viva's Kitchen. Hands-on wife and mother. We can't judge you, sis. Dahil ang mga laking hirap lang like me ang makakaintindi sa pag-handle mo ng budget. More blessings at pag-angat pa ng pamilya mo, sis. Yes, totoo yan. And, ano ba? Hindi ko naintindihan yung binasa ko.
Sabi niya, dahil ang laking hirap lang, yes. Ang nakakaintindi lang talaga, nakakaintindi naman siguro yung mga mayayaman din. Pero, iilan lang yung makakaano talaga. Pero kung galing ka talaga sa hirap, maiintindihan mo ako. Ayun. Ina Shiba. Mga bata dito. Good in budgeting, loving mother and wife. Wow, but no good in organizing. Maklutter po. Good in budgeting, loving mother. Yung pinaganda pa niya yung una. Tapos yung pagka-last talaga. Ayan, doon tayo eh. And wife, but no good in organizing. Maklutter po. And, yes, maklutter talaga yung bahay ko. And, makikita nyo, wala ako masyadong organizers. Mahilig ako mag-organize, guys. Pero, kung nakikita yung mga old vlogs ko, nire-recycle ko lang yung mga pwedeng gamitin sa bahay. Hindi ako bumibili. Kasi syempre, hindi ko siya pwedeng i-prioritize. Kasi iba yung mga priorities ko sa buhay. Sa mga susunod na mga buwan, hintayin nyo lang. Kita nyo. Wow! Ayan, si Giselle. Assumption ko po ay mahiyain po asawa nyo. Ang mag-moment naman po kayong dalawa lang sa vlog. Hihihi. Mahiyain ang asawa ko. Hindi siya mahiyain. Kapal ang mukha nun eh. Hindi, mas kakapal talaga yung mukha ni Papa kasi sa akin. Mas ano siya, sa mga educated na mga tao. Educated. Yung mga malalaking hindi siya nahihiyang magharap doon. Ako na mahihain kasi ako eh. Pag moment kami ni Papa nang kami lang dalaw sa vlog. Yes, next time magmumukbang tayo. Wais na misis. Ano pala yun? Si Tasha's vlog. Sabi niya, wais na misis. Bernice Venzon, di marunong mag-ayos ng sarili? Katanong, di marunong mag-makeup? Kasi yung question, puro question mark dito. Di marunong mag-ayos ng sarili? Di marunong mag-makeup? Nag-ayos naman po ako. Pero syempre, makakapag-ayos ka ng mabuti kung yung trabaho mo yung opisina. Sa bahay lang po ako eh. Nag-ayos din po ako. Pero, yun lang siguro nakikita masyado ng kasi dami kong ginagawa kasi sa buhay. Pero pag umaalis ako, nag-aayos po ako. Okay? May DC. Idol ko to. Magaling mag-budget, mahusay sa negosyo. Wow! Bongga. Thank you. Mommy girly of Isabel Clara. Hello sis. Yung mo talaga eh, yung profile picture mo talaga, kilala ko na. Ayaw pa talaga magka-baby ulit, pero gusto naman. Kaso hindi pa talaga sa ngayon. Dahil syempre nakikita natin na mas okay, mas busy at mas pabisi ng pabisi. Kaya hindi pa talaga sa ngayon priority si baby. Pero sa pagdating ng tamang panahon, kasi mahirap din na iisa si Hagrid. Ang haba na sinabi niya. Actually, gusto namin magka-baby talaga. As in, anytime. Ang tagal na. Simula nung ninalita ko sa inyo nung una, nung nawala yun. Gusto na talaga namin. Gusto na talaga namin. Pero wala pa talaga siya. Pero anytime na darating siya, ay, nako. Si Lyra C. Malaki nakita sa YouTube. Payaman. Hashtag payaman. Love you too. Malaki nakita sa YouTube. Hindi malaki yung kita ko sa YouTube. At hindi din kami payaman. Simply recipe. Gusto ng pumayat. Yes, gusto kong pumayat. Pero hindi yung payat na payat. Trending ngayon. Ma-organize na tayo. Especially sa anak, asawa, at pera. Wow. Ma-organize. Thank you. Si Justin Marie Ibanez. Assumption ko ate, silent viewer ako. Been here since 100 pa subscribers. Wow, salamat. Napansin ko lang before, ang tipid-tipid mo sa lahat-lahat. Ngayon parang hindi na, dahil ba lumalaki na ang income kaya nag-upgrade na rin kayo? Hindi naman. Hindi. Kasi